Now, kau na kaya kusta na kang gitum kaon. Emang gak kenal ngitan pagkarya ako. Hayahay kay ka. Aja pala kumot kay. Hala. Magpakabusog ka. Tanan! Hindi! Hoy! Hindi kami nagtanan! At isa pa, nag-uusap lang kami! Unsay usap-usap? Hain be? Nabagi usap. Ini na po ni. Wala man lagi. Hayop ka! Alam mo namang magkatabi lang kami! Storbo ka sa dit namin! Ako ka na! Magkatabi! Di kayo usap-usap! Chates! Ikaw hayop ka! Sinisira mo yung araw namin! Aw! Sinadi ng adlaw! Galing ng ngit-ngit kalibutan ako! Tulog ka! Pag di ka titigil, makikita mo yung hinahanap mo. Hanap! Na makikita! Nabuwang na siguro ka! Tay! Sa mga klaseng tabita si Patumar! Huwag mo na lang siyang pasingin, Pangga. Buti pa pumunta na lang tayo sa ilog. Oh, tanawa! Bakay, mustagot lang na yung ilog na yung uyab! Tay! Ginom sa na ng regisyon! Huwag mong idama yung jowa kung hayop ka! Unsay kalamay! Magkakapitan eh! Nabuwang na siguro ka wala na sa kasabaw! Ako kasabaw! Isa na lang! Pag hindi ka talaga titigil, itali talaga kita dito sa gubat! Nabuwang ng tao! Sa Italy na gubat! Unya nartag secure! Waganit ay! Ikapalit og bitsin! Galisod ta! Hayaan mo na lang siya, sira ulo yan. Nakaingon na ko kabalo ng inyong gipangungaw! Alam mo? Ha? Paano mo naman? Aw! Nakabalo! Subtitle? Nabuwang na siguro ka! Nya! Butangan din ang subtitle ng Gabidzo! Lus-lus ni Wolven! Hoy, Gabidzo! Ikaw magagamag sa title na! Huwag ka kamatay di ka sa buti ng tanawan eh! Yate! What's up mga umarang? Shout out sa mga Hindi ka sila no? So lang, amin na malubat, visit pero. Oh, it's only 1%. Kita malubat sa manguli namin. So tama ni siya malubat ang manguli namin. Mag-isublang, vlog. Unay, ulit ka, sulila ka! Subtitle daw, subtitle. Ngi-vlog na naman ni Anton maputol. Oh, wala pa naputol. Sige. What's up? Hi! What's up, Jay? What's up, mga mamarang? Kauban, ang galantaw pang barang! Shout out ni Dario! Shout out si Dario kay Nenjure! Tinagmahal yung kwardi habog na ba? Pag ano dito, pag Ti Alpek. Kira di na kumukumo. Isa po. Ang mga nakiusap. Ay, bali na isang pari. Siyaga. Ikaw mas. Napasok para mo kaas tumara eh. Ha? Karma. Sige. Ow! Usap-usap! Dili, ato na ko. Adik dumo. Asa mo. Ngi-play. Saloy ka rin. Le, huwag mong idama yung jowa kung hayop ka! Unsay kalamay! Unsay kalamay! Magkakapitan eh! Nabuwang na siguro ka wala na sa kasabaw! Ako kasabaw! Pag hindi ka talaga tumigil, itali ka dito sa gubat. Talit!
Itali ka. Itali kita. Gusto mo, Vincent? Gusto mo yung bayamit-yamit mong Hoy, ikaw! Yawa. Sige, sige. Hoy, ikaw. Hoy, Gabidzo! Ikaw magkagsita ito na! Huwag kang kamatay di ka sa buti ng tanawan eh! Yate! Silat ka! What's up mga mamarang? So karon mag-shoutout ta din sa YouTube. Ang first commenter rato kay si Vincent Guy Arupiano. So shoutout to you boss. So ingon siya, shoutout po from Dipolog City, Zamboanga del Norte. #mamarang. So mo to siya, shoutout ni mo diha sa taga Dipolog. Thank you sa support. So shoutout ta sa uban. Shoutout Dodong Channel, Master Yan Vlog TV, Ginaro Moras, Mr. Melks White, Marvin Low Salak, Berna Alfonso. Chester Gastardo, TV ug John Paul Balbuena N, Janisa Mahinay, Krisma Tura, Ribico Pata Gaming and Secure Vlog, Ariel Espinosa, Sa karong shoutout kay sigaw sila. Logon yan Tabines, Friends Ninyo, PDS, Baragoya, Lisa Ligoto Makatual, Daniel Gaming PH, Praise Name Whitey, Marisa Romulio Channel, o that ay di pa. Papi Boards. Thank you. Papi Board. Papi Boards. Uban sa Fluffy Board. Papi Birds. Papi Birds. Papi Birds. Yo. Bro ko basing ilin. Secure Biners. Shout out ni Philip Pakulba, di mamansin. Shout out Secure Biners. Bigyan ng 1 million subscriber. Subscribe to Secure Biners. Give a 1 million subscriber. Bahala o. Wanra, amo ah. Bahala ko naggramo sa mga. Shout out po ako sa kong inahang. Shoutout ibong, idagang pulis naman ng Di mo na to. Shout out ni Elaine. Sa Iligan ba? Shout out Iligan. Oh. Shout out tayo sa Iligan si Ate Leklek o si Ate Silme. Ako yung kalimtan. Ang gataan na mo shout out po. Shout out na ko sa akong mama nga si Jerilyn. So mo to siya tanan guys. Salamat sa inyong suporta. Huwag kayo kalimot pag like, comment, and subscribe. Diha o. Diha sa boost ba? Yo, subtitle balang tawa. Ano yun? Subscribe Ano po yun? ninyo mga